8 Best Chinese Restaurants. Yan po ang ating pag-uusapan at ating tatalakayin dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ng bayan ay lagi niyong kakampi, tutulungan ka at hindi. Marami nagtatanong, ano kaya mga masasarap na Chinese restaurants o yung mga talagang kahanga-hanga ang kanilang pagkain at talagang delicious at saka abot kaya ng budget. Simulan natin sa number 8. Number 8 is King Chef. Yung King Chef, marami na silang branches at ang kanilang mga sinaserve yung mga Cantonese dim sum, hakaw, shrimp and pork siomai, mga spare ribs, mga steamed siopaw, shark's fin dumpling, siang lo pao. Yun ang mga kanila. Meron din silang mga roast duck, meron din silang mga white chicken. At ito ay pag-aari o sinimulan ng mga pamilyang Ang na Michael Chan Ang at saka ni Marites Apiado Ang. Mayroon silang branches sa Quezon City, sa Mandaluyong, sa Parañaque, sa Binondo at marami silang inaalok na iba't ibang mga putahe at mga pagkain na talaga naman kahanga-hanga ang kanilang mga sineserve at saka maganda rin at abot kaya mga presyo. Punta tayo sa number 7. Ang number 7 ay Gloria Maris naman. Ang Gloria Maris ay kilala rin sa mga kanilang dim sum at ito ay nagsimula pa noong 1995 o dekada 1990. At marami silang branches. Meron sila sa San Juan, sa may Green Hills area. Meron sila sa Pasay, meron sila sa Makati. So, marami rin silang mga inaalok na mga iba't ibang klaseng putay like roasted duck, lechon, etc., seafood, bean curd pot. At talaga namang marami rin nagse-celebrate ng mga events nila dito sa Gloria Maris kasi meron silang mga malalaking events place. Puntahan natin ang number 6. Number 6 is Lugang Cafe. Ang Lugang Cafe naman ay nagsimula yan noong mga dekada 2010 at marami na rin silang branches. Meron sila sa Makati, meron sila sa Pasay, meron sila sa San Juan, at meron din sila sa Taguig. Ganun din, meron silang mga xiaolong pao, meron silang mga kung pao chicken, meron silang mga steam grouper, mga fish, mga seafood na iba't iba. May Taiwanese salt and pepper squid sila, steamed shrimp with garlic. At ang presyo naman ito ay ganun din, abot kaya rin naman sa mga middle class at mga working class, mga professional. So, marami rin tumatangkilik dito. At puntahan natin yung pang-5. Pang-5 is Mr. Choi Kitchen. Napakarami na rin ng branches. Meron sila sa Quezon City, meron sila sa Ermita, Manila, meron sila sa Mandaluyong, meron sila sa Makati, at sila naman ay kinikilala rin sa kanilang mga dim sum, mga hakaw, shrimp and pork siomai, asado siopaw. So, napakarami rin nilang choices at options. At yung kanilang mga presyo ay abot kaya din. May 160 sa mga dim sum, 140 sa mga chicken feet, asado siopaw, 125 pesos. Meron silang mga noodles, crispy noodles for events. Yan naman ang number 5. Puntahan natin yung number 4 sa listahan natin. Number 4 sa listahan natin is Summer Palace. Ito naman ay nasa loob ng isang hotel, EDSA Shangri-La Hotel, at ito ay nagsimula pa noong 1992. Ito naman may mga pagkain din sila, mga dim sum. Medyo may kataasan nga lang ng konti ang presyo pero maganda naman ang quality. Meron silang mga noodles, may mga braised fish fillet at mga mushrooms, mga stir-fried kubota pork at mga Summer Palace Special 1,000 layers na radish rolls, hot prawn salad na kakaiba rin ang pagkagawa at pagkaluto. Ngayon, puntahan natin yung number 3. Number 3 is Din Tai Fung. Yung Din Tai Fung, marami na rin silang branches dito sa Maynila kasi galing sila sa abroad, sila ay franchise dito. At may mga branches sila sa Rockwell, sa may Power Plant Mall. At the same time, meron sila sa Mandaluyong at meron din sila sa Taguig. At ang mga presyo nila, medyo abot kaya rin, may kataasan ng konti, pero yung kanilang quality naman talaga namang kakaiba rin. At ito'y laging pinipilahan din ng mga may kaya at mga negosyante na naghahanap ng masasarap na Chinese food. Meron din silang mga
Xiaolong Pao, meron silang mga shrimps and pork wonton with house special spicy sauce na abot kaya ang presyo sa 200 to 300 pesos. Ngayon, puntahan natin yung number 2 sa listahan. Ang number 2 sa listahan is Tim Ho Wan. Ito ay isa ding foreign brand na nagkaroon ng franchise dito at ngayon nabili na ng Jollibee ang kanilang main franchise sa abroad. At sila na ngayon ang may-ari nito globally. So, ang Tim Ho Wan, marami ng branches yan. Meron silang mga branches sa Makati, sa Taguig, sa Quezon City, sa Mandaluyong, sa Muntinlupa. At ang kanilang mga kinikilalang mga special dishes ay mga dim sum nila. Meron silang mga siomai, meron silang beef balls, meron silang iba't ibang mga putahe na abot kaya at saka tinatangkilik ng marami sa ating mga kababayan. Ngayon, dumako tayo sa number 1 ng ating listahan. Ang number 1 sa ating listahan ay talagang kakaiba naman ng kanilang mga dim sum. Katunayan niya na feature sila sa Philippine Tatler ng mahigit kumulang 2 beses na yata at sila'y kinikilala dahil sa talagang kakaiba yung kanilang mga putahe. Napakasarap ng kanilang siomai at napakasarap ng kanilang mga beef balls at iba't iba pang dim sum. Kaya nga sila ay laging may pila rin at lagi rin naman pinupuntahan at tinatangkilik ng mga professionals, ng mga negosyante, ng mga kinikilalang tao, mga celebrities, kasi nga talaga namang kakaiba ito. Ang number 1 sa listahan is Shanghai Saloon na matatagpuan sa may Podium Mall diyan sa malapit sa SM Mega Mall. Hindi sila kalayuan, pero talaga naman kakaiba at talaga naman pag natikman mo, mapapakain ka ng marami. Hinay-hinay nga lamang. Ang presyo naman ay abot kaya rin, medyo mas mataas ng konti, pero talaga naman sa quality, superb. Sa dami ng napuntahan ko rin mga Chinese restaurants, yung dim sum ng Shanghai Saloon ang talagang kakaiba. Kahit nasa abroad, nakatikim tayo ng mga dim sum sa Taiwan, sa China, sa Hong Kong, sa Macau, at sa iba't ibang dako ng mundo, pero yung dim sum ng Shanghai Saloon is to me number 1. Kaya sila yung number 1 sa listahan natin. Shanghai Saloon, yan ang restaurant na aking favorite at number 1 sa ating listahan. Marami pong salamat. Ito po si Michael Sai, inyong dad ng bayan. We gonna defend it.